Hello guys, magandang gabi. Ayan. So, nagkaroon tayo ng case dito. Ang kanya sa unit is Montero. So, ang naging problema is hindi nag-start. So, sabi nila is nagpapalit sila ng battery ng remote kasi hindi raw nagana yung remote. Ngayon, ang nangyari is nakikita nyo ba yung difference? Ito yung sa kabilang key. And then, this is yung kabilang key. So, naging diferensya guys, ito. Ni-start namin, tingnan namin yung fuel kung may lumalabas sa diesel. Pero meron naman. Kahit anong gawin natin, ni-start, is niredondo natin. Dinisable natin alarm, pero ayaw talaga. So, anong nangyari guys is, ito yung naging problema niya. Ito yung sa anti-tap niya guys, yung immobilizer niya. Ayan. Nawala yung nasa kabilang side. Ayan o. Wala. So, pag magpapalit kayo guys ng battery ng Montero, be sure na andito yung kanyang chip. Ayan. Wala yan sa kabila. Ayan. Lagi dapat andito yan, yung chip na yan. Para hindi kayo magkaroon ng problema, hindi kayo magkaroon ng aberya sa parking, hindi titirik yung sasakyan nyo, hindi aanda, ayan. So, ginawa namin is pinadala namin yung kanyang duplicate. Kasi yung duplicate niya kasi merong chip. So, ngayon, nadala naman natin sa shop. Titignan natin kung anong magiging proseso nila dito. Pwede kasi bumili nila sila and then re-decode na lang nila yung immobilizer. So, hanggang dito na lang muna guys. Bye-bye!